Kasi wag ka na magkawala. Ayun na, ayun na, ayun na. Yun. Alright! Laki kasi hindi agad mabigla. Kasi bawal ano yun. Bawal malagot yun, oh. Oh, di ba? Oh. Yan na. Hoy! Ayun! Hoy! Ay! Ay! Yo, what's up? Good morning mga katepu. So, mag-fishing adventure kami. So, kasama natin si Tolits at sinama tayo. So, dito na kami at nagkakaalon. Hindi nga pa, munti na kami magtaog. So, yan. Mag-fishing adventure kami at kasama ko si Tolits. At, you know. At sinama tayo, no. So wala naman si Princess, kami muna ni Tolits mag adventure. So marami kami mga kasabay dito sa Tagapuana, Nakamaklong palit ko, tapos sina mga Di Castro. So shout out sa inyo lahat. Kasama natin dito si Kaputotski, you know. So maliwanag na kami umalis. Check muna natin ay 5:20. Right, so abangan nyo na lang. Baka sana marami kayong mahuli mamaya. Alright. Bibihis muna ako na sa mukha. At para ang kutis ko hindi masira. Shoutout nga pala sa aming kaibigan si Princess. Yan. Good morning. Good morning. Hindi siya ka, hindi ka na isama ng van. Pag umuwi ka na lang dito. Medyo matakat ka pag uuwi. Mamimiss ka namin, Princess. I love you. Shoutout. I love you, Princess. Kangan ka mo ng bubuan. Bubuan. Tuloy ka ng huli natin. Bubuan lang ano. Ayun na. Basta Princess, ingat ka dyan. Laging mo tatanda. Mahal ka namin. Alright. At saka kailangan pagka tumulog ka, nakalak lahat. At gawa na ngayon hindi yan kagaya ng probinsya. Nasa Maynila ka na. Medyo marami yang mga magnanakaw, mga ibang mga nababalita sa balita. Kaya mag-ingat ka dyan. Kung kami na dyan, baka sakali ko ipagtanggol namin kasi wala kami dyan Basta ingat ka na lang dyan. Ingat. Bye! Alright. Ready? Ganda na sikat ng araw. Pero kakaalon na daw siya. Kasama ko si Princess, malulula yun. Gawa ng kalakataw, oh. Oo nga, ano yung magalaw yung alon, magalaw. Bawa si Princess, si Princess, nartupan. Wala, malulula yun. Grabe. Magalaw yung tubig. Kalakataw. Okay, pagka manahan hindi nakakalula. Hindi nakakalula ang Pagka naka-steady lang, nakakalula, no? talaga nakakalula ito. Ready na. Flip. Dito na nga. Alin? Ay, nakaganyan. Nakatayo. Wala pang nahihigit. So, antay-antay lang kami dito. Kailangan namin waiting ng higit. Kasi malug-alug yung dagat, yung tubig. Kaya lang. Nasa na wala pa naman nahigit kahit sino.
shout out Princess. So sigurado nag-uumpisa ka na sa pagtuturo. Bayaw. Gising na yun. Gising na yun. Naliligo, nakakain. Oo. Kasi alas 6 na eh. Gising na yun. Gising na yun. Hindi, baka pasok na yun ba? Nabigila kasi. Aga. Maaga dapat. Alas 7 pasok na. Pagka teacher talaga, baga yung gising. Hindi, pagka talaga sa teacher ka, medyo maaga. Oo. Pero pagka siya schooling ka, aras ka ba? Ayan. Dapat kailangan niya, ano yun. Kaya ako lang siya, bukas lang siya. Kaya lang siya mga pa. Kaya, sa mga isa. Kaya, yan. Oo. So, good luck sa'yo. Galingan mo sa iyong pagtuturo. And God Aray bless. ko yumaman. Yung mama. Apli ka ng bahay. Oo, pangarap niya yan eh. Oo. Ayaw ko yan. Kaya. Ayaw mo yan dahil matalino ka naman. Oo. Galing ka sa English. Kami may na sa English. Moshi lang ang alam. Diba? Alright. Sikat. Ang ganda ng sikat. Sama yun na. Tayo lang ang kumain. Tayo lang dalawang kumain. Ano doon si Kabalot? Tayo nag-live. Tama siya. Yung- Tayo ng princess. Tayo lang dalawa. Yung kinain ko ata doon kina Princess, yung ano lang. Gulaman lang. Gulaman, tsaka yung Tsaka yung suman. suman, yun. Kinain ko kanin. Dami mo rin nakain na kanin eh, no? Ano bang ulam nun? Ako pa ako pinakakain niya. Sabi kakakain ko lang. Oo. Mga tayo, pinagkukwentuhan namin yung yung piyestahan kina Princess. Kumain nga po kami doon, pero hindi lang namin hindi naka-vlog po yun. Natawa kami. Tapos mamimiss namin din yung mga memories namin na mga ginagawa. Si Tolits. Wala po. Tapos namin yung mga kalokohan. Yung mga kalokohan namin, yung mga tip libre. Natin libre. Mga kulay may pera, papagawa tayo ng t-shirt eh. Oo. Tatlo tayo eh. Wala, darating din yan. Oo. Antay lang, antay. Pag siya bakasyon dito, tip libre. Ang ating Libre. Nasa yung pangalan sa likod. Ano ba, princess. Oo. Ate Pugi. Ow! Ayaw ko nga matay po pugi. Tolits. Tolits. Papagawa tayo niya, papagawa. Tatlo lang tayo? Ha? Tatlo lang? Huwag mo lang apat para si Kapayaso. Payaso, sige. Si Kapayaso eh. Ay, shoutout ka Payaso. Bukas yung umilya si Kapayaso. Ayaw nga, 24 na bukas. Bukas. Ano na yun? Shoutout nga pala sa Simahon. Ngayon, nakukuha na sa Lunes. Oo, lunes. Kaya makukuha nila sahod nila sa YouTube. Shoutout sa mga sasahod. Sahod. Bigay naman. Bigay din. Ako, wala pa eh. Kasi nung April, di ba, paluwas-luwas ako ng Cavite. Kaya wala daw nakakapag-vlog doon ng maayos. At mahina din yung views. At puro live ako. Eh ngayon, nagbabawi nga po ako. So, babawi tayo sa June. Yan. Babawi tayo itong June na ito. Sige. Sa po ko, sasahod ko si Princess. Talaga ako hindi ko. Bigyan naman ako hindi. Talaga hindi ko nakakabit sa kanya. Ay mo itulong na lang sa kanya at gawa na siya nag-aaral pa. Ba? Nakikita oh. Si Pototski. Sa kanya lang po niya ako bigyan pag siya may trabaho na. Kasi siya nakakasahod ko sa pagkukuya. Pero sa ngayon, ayaw ko na. Kailangan niya. Kailangan mo na. Kailangan na kanyang pamilya. Pero pinata ko naman ako. Pero,
pag galing sa akin at tanggapin mo. Ba, siyempre, hindi pwede yun. Siyempre, laking tulong din yung inano mo sa akin sa birthday. Salamat na lang ako mahihingi naman ako ba? Yung hindi, yung problema sa akin. Salamat. Blessing yun eh, blessing eh. Ako naman, princess, sabi ka niya, hindi ko karaan. Kaya, ayos siya. Kaya, ako siya. Naigito, si Kapototski. Oo. Shout out, Pototski. Ayun o. Yote, nakikita agad kami, wala pa. Ilog. Yun o, laki o. Malaki-laki yun. Ayos. Kami wala pa. Antay-antay lang. Yun o. Okay. Maya-maya. So mga katepo yan yung mga si Kamaklo tsaka si Jericho. Nakahuli na po sila. Galing lalawin na ulit sila. Ganda ng araw, kalangitan. Papalit muna po kami ng panglawit, so sigilan lang yung aming ilalawit ngayon. So tinataas na po yung high na inuwi. Wala pa po kami nadawi, pero antay-antay lang. Wala pa kasi yung nakanaw na na isda, tulingan. Nakamaklong, may huli na yung mga kapatid ko. Pero naka-vlog po yun. Pinadala ko yung aking akaso. Yan, panoorin niyo yan, no? Pagka na-upload ko na po yan. Palit na kami ng panlawit. Singgilan na po ito. Pang-isahan na kawil. Ilan di pa yan pagka 5 sila. 20 di pa. So bali dalawa ilalawit mo yan. Oo, dalawa. Sabi ni princess. Anong 23? Hindi, 23 ka ako kay dad. Hindi ka ako, hindi pa. 23 walang edad. Hindi yun eh. Si princess book, hindi nyo bukis-ngis. Oo. Agad tumawa. Agad naman tumawa ni princess. Oo nga, ang galing. Ganda ka tumawa. Ang cute tumawa. Oo. Para nakakaakit eh. Oo. Talagang nakaka-love. Nakaka-love. Nakaka-love yung tawa ni princess. Sabi ni princess, ma-in-love na kayo. May love na nga kayo. Ano yung dress. Hindi akong pagkain. Makalaki. Nakalaki, no? Hindi yun. Sumama siya. Siya basa. Baka ako eh. Ito mo, pagka siya sinakaupo, magsapo yung tubig. Tama ka sa kanya. Yeah. Kababa ko pa. Ay, dawi na kami. Gandahan.
minor lang. Malaki kaya, malaki. Pinatay na yung makina. Bilog. Uy, yun o. Ito sa ilalim. Uy. Lalaban. Yun o. Yeah. Lapad. Ayun o, yun o. Naku, sumabit pa. Mabit pa. Ay! Goodness. My goodness. Yun na. Ayun. Ay, nakaw. Sumabit pa. Yun na. Yun na. Yun. Oh! Alright. Malapad-lapad din yan. Ah, di ba? Patera. Ang kalanghas ngayon. Mansero na. Ah. Pandar ulit, pandar. Ano, makarami kami. Hop, huwag ka na magwala dyan. Stipot your cooler ka na ngayon. Right. Diba? Lapad. Lapad siya, lapad. Meron na naman. Oh, nakataas lang yung isa. Meron na naman dumawi. Aha. Easy, easy. Alalay lang, alalay. Alalay lang. Sabit na. Mahigit pala dito, mahigit. Yun, nahigit din sila kamaklong. Ay! Wala pa. Nakawala pa, sayang! Alalay. Sayang, nakawala. Mahuhuli din natin yan, mahuli. Makakaalala, nakawala. Isa. Bawi na lang kami, sila kamaklong, oh. Yun, oh. Sayang. Bawi. Yun! Oh. Sabi ko nagpahuli yun eh. Oh, diba? Bumalik, nagustuhan yung pain. Aw. Ano? Nakakabsaw. Aba. Ungaw. Nakakabsaw. Ayun na. Nagustuhan yung ano, bumalik. Oh. Pahuli ka na kasi, wag ka na magkawala. Ayun na. Yun. Alright. Ah. Malaki. Pabigay kay Missy. Pagbili daw kay Missy. Wala namang Missy. Under ulit. Dalawa, 2 hits. Ha? 2 hits. Sinakamakalong nahigit din, oh. Nakabsaw siya na yung ano siya. Nanganganaw-nganaw na. Right. Meron ka. Ha? Dito ko may kumanaw. Parang tumalon siya. Kaya niya. Ito yung inakay. Maliliit siya, bakit? Ito yung kanina malaki. Ito ang anak. Anak to, oh.
nakita ko. Ano ba yung kala ko dilis. Sunod na yan, yung inahin na, inahin. Ano ba, inahin? Ano ba yata yun? Ilang ko rin. Sabi ng anak, oy, para nahuli yung aking inahin, ang aking ina. Di nagpahuli na rin sila. Nakatawa ng kawin, bakit ako siya? Halita sa pag. Kala ko siya ko. Kaya pala kita ko parang bumilak, gumanyan na tumalon. Sabay pa. Sama na ako sa inyo, inay. Ayoko na din eh. Sabi ka na isda. Ano yun? Yung inay niya, inahin. Nakatuway. Nakita kaya ang kanaw? Oo, kita ko na. Kita ka na. Wow, princess. Sinod ko na yung pinigay mo sa lapis natin. Kasabi mo naman yung tibig susunod eh. Kaya sinod ko na. Yan. Anong ano mo? Sinod ko na dahil nahihiya ako sa'yo eh. Anong feeling mo na sinusuot mo yan? Aba, feeling ko parang kami na. Parang kami na ni princess. Yan ang masarap yung nilaki ko na alala eh. Maliwanag ba? Maliwanag. Maliwanag eh. Kita nga yung piso sa mga tinalim. Kita pala buhangin sa ilalim. Oo. Ayos yan ah. Parang merong ano ah. Pogi na, pogi. Matepo na. Matepo na si Titolis. Sinuot na yung salamin. Ayan na. Saka ng barko. Togo. Togo yung pangalan ng barko. Parang ako'y nalulula doon pag ako sumakay. Dahil bangka. Mainit na siya, mainit na. Sulit pa kami nahihigit. Yung bangka oh. Huli! Yun oh. Dahil bangka. Nagkahigita. Basura. Hindi ba yung basura? Palang bangka. Ay, nandito pala si Kaoya Kalugs. Shout out. Ha. Bilog, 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 bilog. Lino ng tubig. Huwag ka nang malpas. Uy, sa ilalim, sa ilalim. Yo, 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 yo. Uy. Sana. Wala. Ayun na. Malapit na. Uy, huwag ka na lumaan ako. Sa ilalim eh. Ilalim. Dahil bangka oh. Gagulo ng mga bangka. Ang dami ba naman oh. Diba? Ako nakapalibot. Yun. Oo nga. Baka malagot. Yun nasa ilalim oh. Yun oh. Malaki-laki to. Nanlalaban pa. Ayun. Woo! Ay.
Malaki kasi hindi agad mabigla. Kasi bawal ano yun, baka malagot yun, oh. Oh, di ba? Oh. Yan na. Hoy! Ayun! Hoy! Ay! Ayan! Puta! Nawala! Hindi ko inabot. Sayang. Laki pa naman. Natanggal na sa kawil ano. Huwag sa kamali eh. Oh, hindi ko inabot ang buwan. Put! Sayang. Hindi na 1 kilo na yun eh. 1 kilo na ngayon. Tatas ko na eh, hindi ko naman. Ay! O, tapos tayo. Sayang. Laki pa naman. Bilog. Natanggal sa kawil. Bawi. Mahuli. Dahil ba ng bangka? Laki pa naman. Ayan na muna yung isa. Natanggal kasi sa ano, kaya sayang. Mahuli. Malaki ba naman, kaya mahirap yung ano. Bawal biglayin kasi baka maputol yung tali eh. Nahigit si kuya oh. Laki pa naman. Babawi. Bumalik. Sana magpahuli ka na. Sayang nga yung kanina. Tatlo na yung alpas sa amin. Ayun na. Yun. Ang ganda ng ano sa tubig oh. Yun. Uy. Yun. Oh, nagpahuli na. Buksi. Yun. Sayang oh. Malaki-laki din yung kanina. 1 kilo nga yun. 4 na sana yung huli namin. Bali ano, 3 alpas, bali 6. Sayang. Ayun na. Lawit ulit. Ingisay na. Malaki ito. May kalahating kilo. Oy, sarap naman. Mamamatay na. Dali na naman kami, nakadami. Ayun na. Oop. Siniswerte. Swerte at ang salamin. Swerte daw yung salamin. Princess! Swerte daw yung salamin. Yan na. Yun. Uy! Lapad. Yun! Uy! Alright! Lapad. 4-0! Lalaki ng lapad. Pandar ulit. Sayang, nakaano na kami kanina. 7 na yun. Alpas ang 3. Yun oh. May gumakanaw na. Yun! Dami!
Dami nun ah. Dami, dami, dami! Oy! Mga malaki-laki to. Panahigit kami. Ayun na. Ay, nagusot yung ano. Gusot pa na yan. Oh! Yun. Ayun na. Ay, sayang! Alpas na naman! Oho! Sayang! Babawi! Apat na yung alpas. Ang dami na higit oh. Alpas! Sabitan na yung mga ano yan. Dikit-dikit na yung mga bangka. Oh. Gari, nasa likuran na. Sinakamaklong. Dami oh. Nagkakanawa na yung mga tulingan. Huli, nakahuli si Kuya Lanto. Huli yun. Nasa gitna yung ano kanaw. Kagulo ng mga bangka. Yun! Dami oh! Wow! Yun! Grabe mga naw. Yeah, sabitan na yan. Yeah. Buhol-buhol na mga tansi. Ayun o. Ayun. Yan na. Gasa-gasaan na yan. Oh yeah, munti ka na. Hindi ka na magkapagkaan. Kagulo na mga bangka, mga tepo. Munti ka na dito magkabanggaan. Ayun o. Munti ka na magkabanggaan yung dalawang bangka. Dawe. Nahigit ulit. O yan, namatay na yung makina. Okay lang yan. Ayun na. Kagulo na yung mga bangka. Kakabanggaan pa. Pag yung kapatulin ka. Kapatulin. Ayun na, malapit na. Sana hindi malpas. Mano pa sa LC. Ayun na, malapit na. Yun. Lapad. Ah, di ba? Lalaki oh. Lalaki ng lapad. Banat ulit, banat. Right. Lawit. Nagkukwentahan namin yung ano kasi naalpas. Sayang kasi ang laki. May 1 kilo po yun. Sayang. Munti ka naman mahulog kung trader ka sila. Sabi ko, kung kayo nag-trader nyo sa ilalim, malakas yung viewers nyo, viral
Tolits, nahulog sa bangka, hinabol yung isda. Kita naman. Kaya nga. Oo. Nasa ibabaw na kasi siya ng tubig, eh, biglang, ano na siya, wala nang buhay. Biglang nagkameron. Kakabuhay ko nga, biglang nagkabuhay, nagdire-diretso sa ilalim na. Munti ka na nga mahulog. Ano na yun, nasa... Oo nga. Kaso hindi nahagit yun sa ano ko eh, yung pagkatulat niya dito sa ano bangka. Hindi nahagit sa camera. Wala pa ulit kami na dawe. So magpapalit lang ng balahibo para humigit at tumihit. Time check muna natin. 10:50 na pala ng ano, tatanghali na. Pero okay lang yan, tsaga-tsaga pa kami dito. Ay, shoutout kay Angel D. Hello. So, ano yan, napakagandang babae niya si Angel D. Dito lang niya sa Punta Fuego. Kaya punta nga ako doon sa kanila. Pero abangan niya yan. Gusto ko sumama sa vlog ko eh. Ayan, dilawin na ni Kataon. Sayang, dami naming alpas. Apat yung aming huli, ari oh. Pero ano na yan, sapot na po yan sa pagkasulina. Sana madagdagan na to. Para ayun, kakanawa na ulit. Alright, so nakauwi na kami mga tepo at hindi na kami nahigit doon kanina. Naabot na po kami ng lakas ng ano, hangin tsaka lakataw. Hindi nakawala. Sana Kaya nga, sa puno natin wala eh. sayang kung hindi nakawala yung ano, ilan ba nakawala? Kanina yung kilo. Oo, laki nun. Isang Wala kilo. Kalahati na ng aking balikat ang kalubig. Munti ka na talaga mahulog siya kanina. Oh. Balikat na ang basa ko, hindi ko pa rin napot. Ay, nako. Ganyan talaga. Wala, ganyan talaga. Hindi sa atin binigay yun. Para yun din sa ibang mga kasama natin. Munti ka na kanina, munti ka na mahulog talaga. Kung dumulas pa dito sa may ano to, laglag. Hulog. Scatolage. Trending naman yun. Trending. Para kasi princess. Gusto ako ma-accidente. Trending yun, trending. Trending. Milyong views yun, milyon. Yung Diyos. Ako naman, lumpo. Lumpo wala, lumpo. Woohoo! Saya. Pero may huli naman kami. Tara oh. Bale, ilan ba to? Ayun. 5 kasama yung dalawang maliit, bali 7. Malalaking lapad yan oh. Diba? Trending sana! Kung nahulog ka. Sinisit yung isda. Oo. Kung hinabol niya pa, dire-diretso yun. Oh, yari. Wala nang tolis nyo. Hindi makakasakay din si princess. Hindi na makakasakay si princess. Kasi wala na mag-ano. Mag-ehenete ng bangka. Nag-ano lang kami, nag-antay lang ng makakausong kasi wala makakausong eh. Dito na kami oh. Paikot-ikot. Nag-antay lang kami ng makakausong. Alright! Woo! Masaya naman at enjoy. So maraming salamat kay Katolich dahil sinama tayo sa pag-adventure niya. Hindi naman malulugi. Sambot naman, sambot. Ay, si Mateo. So, yan. Naitasan namin yung bangka ni Katolich. Okay natin. Makikipatong mo. Sayang, daming alpas. Nakasampu sana kami. May talagang isda nila eh. Kaya nga. Malamit na yung huli. Madami, meron naman din. Hindi ko piraso. Saan na yung aking ano? Magaling ngayon, huli mo. Kahapon nila ba huli mo? Ito, piraso.
Ha? Dalawa nga sa amin. Dadali muna natin. Ito yung huli namin, oh. Ito. Pakita ko isa-isa. Diba? Ano lang naman din yan sa ano. Dali lang natin sa bahay nila. Right! Ayan. Papaliguan nyo muna yung kanyang bangka. Lilinisin bago siya magano. Okay.